Good morning guys, good morning. So pupunta tayo guys ng Batangas. So samahan nyo ako guys dahil nagpapasundo yung aking landlady noon, yung inuupahan ko dun sa amin sa Marikina. So alright guys, samahan nyo ako, medyo malayo-layo to. So nandito pa lang tayo guys sa Makati. So papunta pa lang tayo ng Islex. Kita niyo guys yung yung maganda yung sabitan ko guys ng camera, yung dito yung hawakan Oh wow. Ayan, ngayon ko lang na-discover yan diba? Dati dito lang sa harapan ngayon dito na, ayan So mamaya guys, pag nasa Islex na tayo, front na yung camera. Ngayon ako muna guys, kasi bawal kasi sa YouTube yung hindi nakikita mukha mo. Kahit pangit ang mukha natin, importante nakikita. Problema dito guys sa camera ko, walang filter. Ayaw, di ma. Oo, pangit itong camera ko, hindi mo na tayo gumawa po rito. No. Tayo magagawa yan ang normal natin guys Maganda talaga guys ang camera pag meron konting filter. Medyo gumugaw po tayo, kumikinis ang mukha natin. Nasunog pa naman mukha natin kasi nag-ride tayo guys sa papuntang Bicol, diba? Nag-ride tayo. Ayaw ko kasi guys na nagra-ride ako na yung balot na balot yung mukha ko, parang alam mo yun, parang ang init. Yuhuu! Kaya pag ako nagra-ride, wala talaga yan, helmet lang talaga. Kaya pagdating ko ng Bicol, puro ko yan putik dyan, puro alikabok. So nice. So alright guys, patayin ko muna dahil doon lang tayo mag-video sa Islex. Alright guys, nandito na tayo sa Islex guys. Napasok na tayo. Dito pa lang tayo guys sa may Magallanes. Guys, yung sopat bigutan pala.
guys, nandito na tayo guys sa Star Tollgate. So sa Batangas na tayo guys. Laguna pa rin. Papatangas na pala ito guys. So malapit na tayo kumana ng Ibaan. Sana hindi ako lumagpas guys. Binabantayan ko guys, baka lumagpas ako sa exit. Medyo alam mo yun, kahit lagi ako napunta rito, pero hindi ko pa rin siya masyado makabisado. Paload ako. Ano ba yan? Ah, 700. Ito pala yung pinanggalingan ko, ma'am. Okay na, ma'am?